Hey guys! Gaylor here and welcome to another video. So, it's currently 12 in the afternoon. May lipad ako ngayon papuntang Milan. Ang pick up ko is about an hour from now. Mga 1 hour, 15 minutes from now. And I'm heading to Milan. So, punta tayo ngayon ng Italia. Pero, I'll be there only for 12 hours. So, minimum rest lang siya. Ang layover ko is only 12 hours. So, isasama ko kayo with me. Papakita ko sa inyo kung ano usually ginagawa ng mga cabin crew kapag ka naka minimum rest sila or only 12-hour layover. Yung mga tipong hindi ka na makakalabas kasi mas pipiling mo kumain na lang at matulog. Paligo na ako ngayon. Excuse me. Hey guys, I'm back! So, katatapos lang natin maligo. Sorry kung maingay kasi in-open ko yung fan. Ito. Kasi ang init. Hindi ko alam, siguro 40 degrees ngayon sa labas. Tapos, so, boss ko lang yung aircon. So, on. So, meron na lang akong 30 minutes! 30 or 40 minutes for ng pick-up time. Bilisan na natin. Wait, time-lapse ko na to. See you later sa Milan.
first, diving in head first. Never to leave. Guys, meron na lang akong 5 minutes I think bago yung pick up ko. So naka-ready naman na lahat. Ayan na siya. Hindi pa ako actually nakakapaglagay, no? Kasi konti lang naman. Konti lang po. Na highlight, ganun. Para hindi naman po masyadong dull yung mukha natin. Sa ilong lang, ganyan. Okay, kasi Cupid's bow, gano'n. Oh, may iwan na tayo ng pick up natin. So, meron ako nabili. So, nabili ko sa Singapore, sa Watsons. Collagen to. Ang brand niya is Kinohimitsu. So, maganda siya. Maganda to. Para sa balat. And at the same time, feeling ko nung ininom ko to, parang nagkaroon ng energy. So, dapat iinumin mo to in the morning, before ng breakfast, or sa gabi. After yata ng dinner. Before breakfast or before bedtime. So, inom ko na to. Kumain na ako, pero ngayon ko na siya naalala. Kalash. Ito na naman ako. Mahilig nagmamadali. Sobrang kalat ng ang kwarto kasi 6 days flying ako straight. May assessment pa ako ngayon. So, 6 days flying straight. So, wala akong time linisin yung kwarto. Nagtumpak-tumpak na yung kalat. Yung kalat ngayon, tas kalat na sa kinabukas. Kalat kahapon, tas kalat ngayon, tas kalat kinabukas. Nagpatong-patong na siya. So, ayun. Last. So, alam niyo naman, dry sa aircraft. So, that's it mga mamshi. Kita-kita tayo sa Milan. Hey guys! So, nandito na ako ngayon sa hotel. Nandito sa Milan. It's currently, wait, nasa na ba yung phone ko? Alam sa ko nalagay yung phone ko yun. So, it's currently 11:44 in the evening dito sa Milan. So, sa Pilipinas, siguro mga 11, wait, compute natin na. 11, 12, 1, 2, 3, 4. Mga magfa-5 in the morning na ngayon sa Pilipinas. Kanina pa ako nandito. Actually, dumating kami mga 10:30. Siguro mga 1 hour na. Nawala sa isip ko ang tawag dito? I-update kayo na nandito na ako. So, ngayon, lang tayo. Quick room tour lang kasi may mga nagamit na ako like towels and everything. And bumaba kami actually kanina kasi akala namin open yung McDonald's sa airport 24 hours. Unfortunately, hindi siya open. So, nga bukas na tayo kakain. Pwede naman sa room pero hindi naman ako gano'ng kagutom. Anyway, so ipapakita ko na sa inyo yung room natin dito sa Milan. Alright, guys. So, pagpasok mo from the door, ayun yung door. So, sinabitan ko na siya ng baso. ng mug. Kasi wala siyang like parang double lock dito or something. May double lock siya ito, pero hindi ako nagtitiwala sa ganito eh. Parang feeling ko kapag inopen pa rin nila using yung card, mag-o-open pa rin siya, mag-auto-open siya. So, ayan.
Nilagay ko dyan yung mug para if in case may mag-open yan, babagsak siya. Eh, since carpeted siya, so rin dito yung sapatos ko tsaka yung bag ko. Wala ding use. So, ang ginawa ko, yung, ano tawag dito? Yung ice bucket, nilagay ko dito. Ayan. So, if in case malaglag siya, tatama siya doon. Mabilis naman kasi ako magising. So, di ba? Mautak. Pagpasok mo, on my right, ang unang mong makikita is yung bathroom. On my left is yung cabinet, closet niya. Pero ayoko i-open kasi nandito yung uniform ko. So, dito tayo sa bathroom. Pagpasok mo, ayan siya. Sorry. Ayan. Unang-unang mong makikita is yung bathtub. Ayan ang pa-toilet ni Mayor. Towel. Pwede mo i-hang dito yung towel. Ito, umiinit yan. Umiinit siya. So, pag nilagay mo yun siya dyan, patutuyo yung towel na ginamit mo. So, pwede mo siyang i-reuse ulit. So, ayan. Tapos, nandito yung sink and yung salamin. Sorry, wala na po akong bra. Hindi ako nag-shower kasi pagod. Ayokong basain yung katawan ko. Yung ulo ko ng pagod. Pasma yung sinasabi ng nanay ko. Wag na wag kang maliligo or magbabasa ng katawan kapag pagod ka. So, yun. So, nakapantulog na tayo mga mamshi. Ayan, nakapag-toothbrush na ako. Tapos, nandito na yung isang bag ko. Nandyan yung mga cheboreche, pang hilamos, pang toothbrush. Meron tayong underwear dyan. Tapos, ito yung mga items sila. Sobrang, sa lahat ng hotel, ito yung pinaka-favorite ko na bath amenities. Kasi ang bango. Para siyang may kaamoy siya sa Jo Malone. Gusto ko siyang ipakopya. Gusto kong nag-customize ng sarili kong shampoo, ng conditioner, at saka ng body wash. So, hindi ko alam kung ito ba yung flavor niya, citron and vetiver. Ito yung body wash niya. So, sobrang bango niya. Tapos, meron pa silang mga like toothbrush, may shaver, meron ding puff sa loob, merong Q-tips, tapos meron yung nail file, tapos merong, ano to? Shower something, shower cup. Meron tayong mirror. Parang ito yata yung, yung lumalaki. Lumalaki. Parang ano tawag sa ganyan? Magnifying mirror siya. Na meron ng LED light. Tapos, yung fan natin. Yan yung hair dryer niya. Tapos, yung toilet. And everything. So, ayan yung ating So, yung nagamit ko na yung towel. Litang na towel. So, paglabas, ito na yung ating bed. Hindi ako nagdala ng luggage. Trolley lang, guys. Kasi, wala magagawin. 12 hours lang yung layover. Okay? So, ayan na siya. Dapat dyan ko ilalagay. Nilagay ko na lang dito. Parang kunyari nakaharang siya sa door. Ang laki ng TV nila. Wala naman Netflix. Walang, hindi siya smart TV. Nakakaloka. So, ayan yung room natin. So, on my right, meron din katulad sa toilet na meron siyang free bottled water. Hindi ko gusto yung water nila dito kasi parang may lasa. Parang lasang kalawang. Hindi ko maintindihan. Yan, may telephone. Tapos ito na yung bed natin. King size bed yan. Tapos yung TV. Malaki niyan. Malaki niyan sa totoong buhay. Imagine, ayun yung kamay ko. Tapos the rest, TV na siya. Malaki siya. Ang ganda, pero hindi smart TV. Tapos, ang hirap i-figure out niya na. Italian yung audio niya. Nagtawag ako sa operator. Tatanong ko, ngayon lang ako naka-encounter ng 5-star hotel na ang sabi ko, sorry, hindi ko alam kung paano ayusin yan. So, figure out ko on my own. Tapos, yan, nag-English na siya. English ba? Hanggang nyo nga. Is dead. So, English na siya. Dito meron tayong maliit na closet, ba tawag dito, or cabinet. Tapos, nandiyan yung mga glasses. So, ayan. Meron siyang wine glass, tapos yung normal lang na glass, tapos merong wine opener. Tapos dito is yung minibar. May laman kaya. Kahapon may laman eh. I'm not sure lang. Ayan. Meron siyang laman. In fairness, may laman ah. Ibang hotel, most of the time, kapag crew, hindi na nilalagyan. Siguro hindi kasi nag-declare yung ibang crew. Machipipay. Ayan yung laman niya. Yung wine, actually, yung sarap, tempting. So, anong laman nito? Meron siyang Campari. Aray ko. Ano to? Isang yes. Ano to? Merong this is limoncello. Ano to? Hindi naman nakalagay. Ford vodka, gin, tapos merong whiskey dito. Ano to? Hindi. Ang hirap niya, ang sikip. Yan na to. Normal water siguro. Pero ito for sure, sparkling water. Kasi may ganito kami on board. May Pepsi, may Heineken, may Red Bull. Red Bull. May Schweppes sa likod. Ay, Pringles. Yan. Red wine, mga mamshi. Anong red wine? Ito baka local siya. Italian nga siya. Local wine. Ano to? Champagne ba to? Berlucchi. Brut. Champagne. Usually kapag ganito yung mga packaging niya, yung ganito, nakatakip ng ganito. It's champagne. Yeah. Ito, yung mga information na kailangan mo. Yan, telepono. Gusto mo mag-order for room service. Dito siya. Ito English. Tapos sa likod is Italian. So, what is this? Nakikita niyo ba? Ayan, may late night. 11 p.m. to 10 a.m. So, ito na yung pwede kong i-order. So, meron siyang sandwiches, merong entrees, parma ham and buffalo mozzarella. 20 euros. Hello po. Salad lang yan, ah. Goodness gracious. Tapos, merong soup and pasta. Tapos, ito yung dessert niya. Ice cream, crunchy granola, tiramisu. So,
Ayan, spare wine. And everything. Magkano buy the glass na? 8 euros. Para makakabili ka na ng isang bote niyan sa Pilipinas. And sa ibabaw meron siyang pakapere. May water boiler siya. Naturingang Italy. Water boiler lang. Dinaig pa ng ibang hotel na meron less preso sa room. Ito. Taka ko ba't isa lang? Nilagay ko nga pala yung isa doon. So, ayan. Tapos, meron din siyang for takeaway if you want them to go. Nescafe. Imagine, Nescafe. Italy, hello! Wala mo na kayong local brand na matikman man lang namin ng Italian coffee and everything. So, ayan na siya. Brown sugar, white sugar, blah, blah, blah. And, ito mga creamer. And that's it. Yan lang naman yung room. Palabas ang view mo. Ibang rooms din. Ayan po siya. For sure, nandiyan yung ibang mga habing ko. So, ayan siya. Baba para may parking. Yun. Scary shit. This is our room for today's layover. Aray, sakit na kamay ko. So, ayun. Pasensya na kayo kung napaka-boring yung boses kasi inantok na ako. Meron na lamang akong, ang wake-up call namin tomorrow is 1:35 in the afternoon. And it's currently, siguro mga midnight na ngayon. Ang masaklap pa dito sa Milan, sa hotel na to. Walang iron and board sa loob ng kwarto. Kailangan mong pumunta dun sa crew lounge para i-plancha yung uniform mo or anything na kailangan mo kung lalabas ka or something. So, kailangan pa lumabas dun. Boom, sa labas. Kung magising ako na maaga tomorrow, papakita ko sa inyo. Kasi kailangan ko na mag-plancha yung uniform. So, ayan mga mamshi. So, ito yung buhay cabin crew kapag hindi ka makakalabas or minimum rest ka lang or kapag wala akong sumod lumabas. Usually, ganito yung ginagawa ko. Ayun, so, tomorrow, update ko kayo. For now, good night mga mamshi kasi. Antok ko si mamshi. Siya yun. I'll see you tomorrow if makalabas. If not, then maybe I'll just see you back home. Night. Good morning, guys! So, kagigising ko lang dito sa Milan Hotel. As in, kagigising ko lang. Meron pa yata akong panis na laway. Kababangon ko lang. Nagbabasa ako kasi may assessment ako ngayon. Ay. Dapat kasi nauna to eh. Bago ito. So, meron akong assessment ngayon sa lipad na to. Assessment meaning, sa flight, lahat ng ginagawa ko ngayon sa flight, graded siya. Hello sa buhok ni Mamshi. Na-observe siya ng supervisor kung pumafollow ba ako ng standards and procedures. Kung sinecheck ko ba yung safety and security procedures din as well. Kung paano ako makipag-mingle sa mga pasahero. So anyway, kailangan kong pumunta ng crew lounge kasi paplanchain ko yung uniform ko. So, isasama ko kayo. Tapos tingnan ko kung makakapunta ako ng Carrefour. Parang magna 9 o'clock na yata dito. Hindi pa rin ako nagbe-breakfast. So, tingnan natin kung may mabibili tayo doon. Pasensya na kayo dahil hindi kagandahan si Mamshi. Anyway, hindi ko alam kung kakain ba muna. Ay, shit. Hindi ko dala yung charger ko sa cellphone ko. Tinitipid ko talaga. Kasi kailangan ko magbasa. Kailangan ko basahin yung pa-assignment ni Madam. Anyway, maghilamos muna ako, magtututbrush ako. Tapos, tingnan natin kung order ba ako or what. Ciao! And I'm back, mga mamshi. So, katas ko lang maghilamos and mag-toothbrush. Bababa na tayo. Ligpitin ko lang yung dadaling ko, yung uniform ko para planchahin. Pero, na-realize ko, meron nga pala McDonald's. Sabang gusto niya kagabi. So, magma-McDonald's na lang tayo. Parang gusto ko ng pancake. So, ayun. Sana may binigay silang laundry bag, diba? And ito suot natin. Mukhang tama. Yan po! Nakamedyas ako kasi malamig. Bala sila sa mga buhay nila. Pero summer ngayon dito. Pero, giniginawa ko yun. Wala nga akong aircon simula kagabi. Pinatay ko yung aircon kasi sobrang giniginawa ko. Ginawin si Mamshi. Kasi palaging puyat. Mahina yung baga. Bumina na yung baga ako. Tapos parang sobrang lakas kong magsigarilyo ng mga kabataan ko. Nung punta lang ako dito, doon ako natigil. So, ayun. Actually, medyo nakakahihiya ako minsan na mag-video. Pag nasa public ka, ayoko pa naman sinisita ako. LOL! Dadali natin ito. So, ayan ang dadali natin. Card holder natin, yung phone, at saka ito na yung laundry bag. May binigay naman pala silang laundry bag. So, hindi ako magdadala ng bag. Wala akong bag. Isa. Diyan na yung uniform ko sa loob. Nagdala din ako ng hanger para isampay. Sasampayan niya. Mas maglalakad ako ng hawak ko na lang siya. So, let's do this. Siyempre, nakaharang pa pala ito, oy. Move. Give way. Charming Gale is on the way. Isa lang kasi binibili na ng sushi. So, itatry ko mag-video as much as possible. Pero, let's see. Here we go. So, ito yung corridor. Nakakatakot, diba?
May mga pagkakataon di ako nakakatulog dito kasi sabi nila may mumu daw dito. Haba. Sobrang laki. Sobrang haba ng hotel na to. Tao sa likod ko. Papatayin ko muna to. So, malapit na tayo sa end. Open. Sesame. Sa elevator. Dun yung crew lounge. Mamaya tayo dyan pupunta. Sa elevator. So, dito tayo sa elevator. Natin sabay si Kuya. Ang laki. Pero saan ako ng elevator nila? Spacious po siya. So, ito yung hotel. Paglabas mo. Pakasitayin tayo. Busy po sila. Laki, di ba? Yan. So, dito na tayo sa airport. Yung airport. Ito yung hotel. Lakad, Diego. Tatandaan nyo kapag nagka-travel kayo at nagka-camera kayo. Hindi na nila kayo makikita bukas. Sobrang daming tao ngayon. Hindi ko na po dahil alam nilang sale season ngayon. Sobrang daming Chinese, sobrang daming. Dito yung mga rental ng kotse. Palaging puno ngayon dyan lately. Sana walang manita sa atin. Yan sa may mga army dito eh. Kanan. Ito yung Carrefour. Dito yan siya. Doon sa may gilid. Ayan. Tingnan natin kung anong meron dito. Makita niyo ba yung military? Hindi ko naman sisitahin ako eh. McDonald's. Daming tao nakakayang mag-video. Bless you. Ay! Lupo ako. Pamakdo ni Mayor. Kaya minsan, ano mo yun? Nahihiya ako. Lalo pag pagsasabihan. Hindi ko na po na-feeling ba yun? Dito tayo, order tayo. What? Hello guys! Dito na tayo ulit sa hotel. So, papasok na ako ngayon dito sa crew lounge. Papakita ko siya sa inyo. Crew lounge. Sana walang tao. Ito na yata yung pinakamagandang lounge, crew lounge ever na meron dito. So, usually palaging walang tao dito. Yan, may toilet sila. Ang pinapasukan ko lang, tumatayo yata dun. Palagi dito is yung saan yung may plansyahan. May tao, putang tingin, may nagpa-plansya. Ito yung plansyahan area. Meron pang washing machine. O, saan ka? So, ayan. Tapos dun sa may banda dun, meron pang pa-TV, ganoon. Ayan, plansya na tayo, guys. So, wala naman patungan. So, yusin lang natin. Ay, mainit siya. May gumamit. Pero, nilagay mo nga. Mainit siya, no? Hindi niya, ganito niya nilagay. Pero, ulo. So, alam niyo naman na hindi ko pwede ipakita yung uniform ko. Tapos na ako mag-plansya. Daanan natin yung sa bandadong area. Okay. Natin. We're done here. Yan yung uniform ni Mami Shi. Hindi ko alam kung may tao, pero palagi wala naman tao dito. Yan, may mga books siya, may shelves. Mayroong computer area doon. Printing din siya. Tapos ito yung parang pinaka-lounge niya. Kung sumunod ng TV, ganyan. Napakalaki, no? Ito yung pinakamalaki at saka pinakamaayos na lounge ever. So, meron din, may vending machine pa. May kitchen pa. Ang kitchen nila, Ayan, quick lang. Organized siya, diba? Liit mo nito. TV rin dyan. That's about it. Balik na tayo sa kwarto. So, walang inaantok ako. Wala, nagkape tayo. May conference, Makatan ulit tayo dun yung room natin. Tayo, pasok tayo dun. Yan yung airport. Ito yung parking. Hindi ko alam kung nasan yung room. Palagi yan. Palagi binibigay sa amin dulong-dulo. Sino ba naman kami, di ba? Ayun yung gym sa baba. Here. Hi. Sorry. This one. So, ito ang room natin. Protect. Yun. And we're here.
Lagay muna natin ito doon sa closet. So, nandito na tayo sa kwarto, mga mamshies. Inaantok ako pero kailangan na kumilos. So, nandito na tayo sa kwarto, mga mamshies. Currently, 10:30 in the morning. Meron ba akong at least 2 hours para makapagpahinga or maka-nap ng kaunti. And I think that's it, mga mamshi. This is where I will close my vlog. Super short lang ng layover. Kagandahan nga lang din dito kasi nasa airport kami. So, merong mga malalapit na restaurant na pwede mong mapuntahan or cafe. Meron kasi kami mga hotel na parang nasa liblib sila. So, kung 12 hours lang yung layover, wala kang choice kundi umorder sa hotel. Paminsan yung mga hotel food dun hindi masarap kahit 5-star, no? Huwag kayo. So, ayun. Thank you so much for watching, guys. Sana nag-enjoy kayo. And I will see you again on the next one. I'll see you on the